Wala akong tangay pagmamalaki. Ay no. Katawang pang-romansa. Ay no. Ay, sinasabi tayo dati to. Dati to. Dito ako macho eh. Katawang pang-romansa lang. Ako ang gambit lang. Dahil meron ng gamburnik, merong ano. Burnik? Anong burnik? Burnik. Bukso po eh. Sige ko. Ano? Sige ko, wala lang yung buo. Sabi namin na po, high school kayo. Nasa swimming pool kami, mga nasa baba kami, nasa siya. Naganon siya, nakabuka ka. Oo, pakita ka nga yung bayag niya, may buhok po yun.